sa Santa Ana, Cagayan. Yan. Sa dagat tayo guys. Ganda. Okay, sunrise. Ganda men. Sarap maglakad dito sa may buhanginan. Dalampasigan. Yay. Andyan sa harap natin ang Palawi Island. Ayan, kahapon pinuntahan natin yung Crocodile Island. Ganda. Kaya lang di tayo nakapag-live guys. Good morning, good morning. Sarap. Umaabot hanggang sa limit. Pa rin makalapit. Uunahan ka ba sa aking dibdib? Sa iyong di ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagala, ang ako'y tumitigil. Saan na yun? Tatadagay, maglalangoy da pa lang. Eh. Da. Timaray. Yung may basi na. Bu. Kanya, darong. Wala na. Ang tawag doon? Ano yung tawag ka? Takori? Agaton. Agaton. Katu. Yan, sarap dito guys. Good morning guys. Magandang araw. Yan, nasa probinsya tayo ng Cagayan. Bayan ng Santa Ana. So, live tayo. Good morning, kumusta na po ang lahat? Okay, ayan. Ang ganda ng view guys. Umagang umaga. Ganyan na yung makikita mo. Wow! Solid. Thank you sa pag-like. Thank you. Awan, mapanaya ito ka. Umot kayo na ang mga nakapahan nagkalap. Awan, 500 ka nagpa-share tayo. Taxi na eh. Oy, shoutout po sa mga viewers natin dyan guys. Baka pwede nyo akong subscribe. Ayan. Papakita ko guys. Baka. Yun. Good morning. Pogi ni Boy Tapyas na. Kara. Matagal na bro. Matagal na ba bro? Bro. Thank you guys. Target is stated na yun. Good morning. Yes, mamaya pa pabalikan kita Mas Carol. Good morning guys. Masarap nga maglakad-lakad madam. Ayan o. Dagat na dagat. Ay, sarap! Good morning. Ang layo ng nilakad namin. Nakarga natin bro na eh. Rumar daw eh. Rumar. Kadalan na na eh. Pinurasit na eh. Na siguro niya. Lamas. Tingnan lamas ay. Oh, gila kumarga. Kinali natin tayo na Rumaralan. Malbas bro.
Ganda dito.